kita sa isa ka mga food stalls diri. Kilala nyo ina? Hi! Got Gigi and Francis! Si Sir Rolly of Rush. Hello, sir. Isa lang gid ka kalaisipan ang nagasulod sa akon subong nga utok pagkatapos ko nagkaon sa inyo nga pagkaon. Anong pinalain sang Rush kag sang Doughnutilo? Si Doughnutilo, ma'am, we're naka-focus kami for to cater the public. Some donut naman, yung homemade product. First naman is the combination is ni Doughnutilo wherein we have to produce different types of menu wherein na-create to make some rice bowls and burgers. We're not differ naman na 15 to less ang serving time naman. Wow! So, mas dasig kumbaga. Yes. Ang gutom ka mo, mga kabangbang, diri kita sa dalong, no? Sa may Rush. And isa pa gid nga notice ko, ang dough sang aton nga, ang mga buns naton sa Doughnutilo is donut buns. Yung compared here, ang burgers natin is burger bun, which is the bread, kumbaga. No? So, thank you so much, Sir Rolly, sa pag-join sa akong nga vlog subong. And to all mga kabangbang, diri kita sa my Festive Walk! This is their nachos, pero potato siya, oh. Nantaon ta kung daw nachos man. Siyempre daw potato, eh, diba? Diba? Gawa yan. Mukha french fries nga may nacho fillings. Fillings? Good ah! Video bomber ah! Doon ko si Panda. Kagahod yan ang tubang ko ah. Anyway, may... Hey guys! Hello guys! Daw may beans siya. Ambot, panabor ko siya daw pork and beans. Try nyo. French fries. Bye! Bye! As you can see, Rush, that's by Doughnutilo. Doughnutilo, ara na siya sa bridge. If you're coming here sa annex nila, there, masaka ka na dito, may ara na ito nga bridge sa babaw. Along there, before ka magsulod sa may main nga mall. There na siya Doughnutilo. Francis Garcia Vlog, Gigi Vlog, and the Dakilang. Yung kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel, kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!